tayo sa ano, sa First Motor Works. So gumagawa sila ng kahit na ano, engine overall, top overall, full overall, clutch lining, palit filter, tune-up, ay mga stock yan, brake overhauling, yung mga nabaha, pwede natin ayusin yung mga nabaha. Ayan o, may ginagawa tayo ngayon, naayos natin mga preno. Kaya pwedeng linisin yan, maintenance, kaya palit, kahit na nagpapalitan, tune-up, palit air filter, tension, lahat mga mechanical yan, mga ball joint, clutch lining, starter, yan, starter overall, palita. Lahat ng mechanicals kaya dito, at yung mga custom job. Yung mo dyan, tiniming mo lang, timing. Timing belt. Timing belt. Pero hindi tinamaan yung valve.